Kami sa underground. Dito kami sa underground. Underground. Oras per... yan pala merong ano, way. Dito. Ito. Okay. Ingat, ingat ka rin. Ako, sa ano? Sige na, wag yun. Story. Alam mo na yun, Tapos dito ako. Pinapaan natin kanina. Tapos dito ako, ano. Kaya ako sa taas. Tapos pag ganun yun. Yun sa pinakadulo na ano. Kanina nga pa video mo. Sige. Bakit? Ano? Bakit? Bakit? Ano, pinapong tao ni Gato. Hindi ko alam eh. Ito sa kilo. Para matuto ka sa. Ba't sinang pinuntahan mo? Kinagado. Gado? Ano, boarding. Kasi nga nagpasama ko pumili ng gato. Tama rin ka bahay para alam mo. Hindi naman niya yung mga station. Basta huwag ka lang magkamali ng sakyan gaya ng yan. Selman, kung saan papunta. Kasi pag nabaliktad ka, sa kabila ka makakasakay. Kung baliktad naman, Pwede ka bumalik. sakay ka na lang. Uy, ano ba ito? Ganun. Kasi ano eh. Underground to, di ba? Mataas mga ano. Dito na ba? Underground. Ito tayo. Layo din na punta natin. Nabuhayan nung ano eh, no? The next station is Washington. Changing it for Suburban Rail line H4.
Pwede pala dyan sa Kosot, oh. Kosot, low yun. Madali-dali dun sa Kosot, oh. Pwede rin kung kabisala mo yung, ano, yung sakayan. Pero dyan na lang sa Astoria. Tuturo naman niya. Tuturo naman niya kung ano yung mga sakayan. Ganun pa lang. Hindi ka sumakay dyan. Kung This saan is sa Metro pupuntahan. Line M2 to Oostvaardersplassen Tunnel. O, ito na yata, oras pester. Dulo. Papapansin ka na lang, dulo yan. Pito na, bumaba na lang sa tao. Pagsakit. A Kossuth Lajos tér következik. Yung sinasabi mo, Kossuth lang. Yun ay susunod. Saan ka bababa? Dulo? Sa Orsburst there? Yung pinagantayan nyo kanina sa akin. Last time, kita ko ng bus na kaya truck. Kossuth Lajos tér. Nababa ka lang sa Kijaran. Sundan mo lang mamaya yung mga ano. Tapos kung saan mo na naman lugar. Ito yung ano naman na dito mo. A Deák Ferenc tér következik. Átszállhatnak az M1-es metróra. Az M3-as metró helyett megnevezhetetlen metrókútnéven. The next station is Deák-Ferenczi. Change here for Metro Line M1. Metro Line M3 is replaced by buses at this station. Deák Ferenc tér. Ez az M2-es metró az ősvezérkaren belül. This is Metro Line M2 to Oostvaardersplassen Tunnel. Nasaraduan yung mama. Sunod na lang, Astoria na. Az Astoria következik. Okay na yun? Ha? Ayaw.
Ayaw. Pusa pala siya. Pusa. Bong! Okay, dito na lang guys.